baby. Yeah. Guys, bagong taon, bagong simula, bagong pag-asa at higit sa lahat, bagong vlogger. So guys, magpa-ilain natin sa mga paugalimon guys. Ako na si Jiniel H. Bada. Guys, muna yung pinakaunang na video para sa ako ang YouTube channel kay gusto ko mag-vlog para ako ang hinumduman, ako makita ang ako ang mga memories bring back. Pwede ko kabalo guys kung unsa nga content akong buhaton para ani nga vlog. So please comment down below kung suggest mo guys kung unsa nga content ang ako ang himuon para sa vlog, para sa ako ang channel. You know what I'm saying? Yeah. So guys, kung kabalaw kung unsa akong buhaton nga content guys, sinauta guys nga inyo kong suportahan sa ako ang buhaton nga mga content o hinauta nag-comment na pod mo sa ako ang para sa ako ang buhaton sa ako ang channel ng mga content kay wow kabalo guys gusto kay ako lang buhaton ng vlog. Hinauta guys nga mag-support naman dyan sa akong channel. So guys, hinauta guys nga mag-successful ta. I love you all.